Ito ang mga sangkap na ating gagamitin sa pagluluto. Sibuyas, bawang, kalahating kilong patola, luya, miswa, itlog, slice ng maliliit ang sibuyas at bawang. Hatiin sa bite size ang patola. Pit-pitin lamang ang luya. Simulan na natin maggisa. Lagyan ng 2 tablespoons na mantika. Unahin ilagay ang sibuyas. Isunod ang bawang. Ilagay ang luya. Lagyan ng 5 tablespoon na patis. Ilagay na ang patola and simmer for 30 seconds. After 30 seconds ibuhos na ang 1 litrong tubig. Ilagay na rin natin ang 1-piece pork cube. At pakuluan sa loob ng 5 minuto. After 5 minutes ilagay na natin ang miswa at halu-haluin para hindi ito magdikit-dikit. Pakuluan muli ng 2 hanggang 3 minuto. Ilagay na natin ang 3 pieces na itlog. 1, 2, 3. Welcome sa panlasang Manoy, joke lang hihihi. Pakuluan muli hanggang sa maluto ang itlog. At eto na ang ating SUAM na patola at itlog. Hope you enjoyed and learned how to cook. Thank you. Don't forget to like and subscribe mga chong at siyang.